Fire. Hello mga kabox, it's me again Eric Avansoles and welcome back to my channel. And for today's video mga kabox, tuturuan ko po kayo kung paano po gamitin ang Myheritage App. Yun po, tuturuan ko po kayo kung paano po gamitin yung application na yun. So, bago natin simulan, kung bago ka pa lamang sa YouTube channel ko, please mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para ma-update ka sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong video. So, wag na natin patagalin. So, simulan na natin. So, ngayon pumunta tayo sa ating Myheritage App. Ito po, pinutin natin. Pasok po tayo. Tapos ngayon, dito ka mo pupunta. So, ngayon, may nakikita kayong tatlong line. Ito po sa taas, ito po. Pinutin po natin yan. Pinutin natin. Tapos ngayon pumunta tayo sa ating photos. Ito po. Pinutin natin. Tapos ngayon 'di ba wala ka pang pictures. Mag-upload muna tayo. So pinutin natin yung plus sign na to. Add photos. Yan. Allow. Tapos itong pipiliin natin yung kay Pambansang Bayani Jose Rizal. Check. So, upload lang natin. Upload. So, ngayon may nakikita kayong bilog na mayroong tatlong linya pababa. Ito po. Yung naungunahan po. Ito. Yan. Pindutin lang po natin yan. Pindutin natin. Yan. Tsaka, ayan na po siya. So, antay lang po tayo. Yan po. Yan po, diba? Yan, diba? Gumagalaw siya kahit picture lang, 'di ba? So dito naman sa taas may nakita kayong animation number 1. So ibig sabihin may pinagpipilian siya. So pili tayo. Pinutin natin yung animation number 1 to. Yan. So madami po siyang pinagpipilian ng mga animation po. So pili ka lang po kung anong pong gusto nyo mo. So ito na po yung gusto ko. So ito na lang po yung gagamitin ko. So, kung ito na yung gusto nyong animation, ito i-save na natin sa taas. Oh, tingnan nyo sa taas ito. Pinutin lang natin. Yan. Tapos, ayan na po. Animation saved na po. So, tingnan natin sa ating gallery kung meron po dong ito. Tingnan natin sa ating gallery. Ito na po siya. Tingnan natin ito. Ito po, pinutin natin. So yan na po siya, oh. Tingnan nyo. Gumagalaw po. Yan po, 'di ba? 'Di ba? So yun lang, sana may natutunan kayo at nalaman. So kung meron kang natutunan sa video na 'to, please mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para update ka sa tuwing mag-upload ako ng aking mga bagong i-upload na video. So, bye-bye! Thank you for watching!